Hold up. Magandang araw po sa inyong lahat at welcome to my channel, Mommy Flo. Ito po at binabaybay po namin ang kahabaan ng Pangasinan at pupunta po kami sa isang lugar. Ito po ay isang resort and venue event na doon po kami mag-i-stay ng isang gabi. Eto nga po, malapit na kami at after 9 years, andito na po kami sa 567 na hotel. Abay, bakit kaya 567 ang pangalan nito? Ang dami naman pwedeng ipangalan sa hotel. Ano ba yan? Siyempre po, bago po ang lahat, ay inasyoso ko po muna ang kapaligiran ng aming resort na pag-i-stayan ng overnight. Maayos din naman po siya, marami pong halaman. Meron po siyang maliit na swimming pool at talagang pang family lang po. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright. Santing na santing po ang init ng araw na yon, pero kahit po siya ay mainit, ay meron naman pong hangin. At minabuti ko pong mag-usyoso muna sa labas at tiningnan ko yung mga nagpipiknik doon na talagang family at masayang masaya po sila. So meron po ditong table sa labas at siguro po merong panahon na merong kumakanta dito sa gabi. Nakakatuwa po silang pagmasdan dahil kahit po bata, sanggol ay daladala nila. At talagang tuwang-tuwang mga bata sa panliligo dahil mainit po ang tubig sa pool. Hindi ka nagsuswimming? Ayaw mo mag-swim? Ha? Ayaw mo mag-swimming, ha? Walang Diyo, natakot yata sa akin. Malaki po ang lugar nila para sa mga functions hall katulad ng mga kasalan, binyagan at katunayan nga po ay merong ikakasal sa araw na ito. Hindi ko lang po inusyoso kung ano-ano baga at sino-sino. Basta nakita ko lang po ay gayak na gayak at may kasalan. Meron din po ditong spa, meron din po ditong coffee shop at masasabi ko po ay kumpleto naman itong lugar na ito.
At ito nga po ang Baywalk na sinasabi nila Marites na nasa tapat po ng aming hotel. At masasabi ko nga po na malamig-lamig pero napakainit. Baywalk na tinatawag nila dito po sa Binmaley, dito po sa Pangasinan. Hindi po puti ang kanilang buhangin pero makikita po natin na ang ganda-ganda po. Asul na asul ang tubig at talaga naman pong takot ako dahil alam ko po pag asul, ibig sabihin malalim. Maganda rin din po dito siguro mag-surfing dahil ito po ay malalaki ang alon. Sa inyo pong lahat, kung mapapadaan po kayo papunta pong norte, ay daanan nyo po itong 567, napakadaling tandaan, 567 lang po. At ito po ay hotel na hindi naman kamahalan. So ito po ay pwede po kayo magstay dito ng overnight bago po kayo dumiretso papuntang Baguio, papuntang Pagsanghan. At napakaganda po ay according sa babae na nakachikahan ko, si Marites na taga Pangasinan. Di na po kami masyado naghanap ng magandang lugar dahil sa dito po mas malapit yung aming kaibigan na si Tim. Kaya dito po namin pinili na magstay. Ang ganda-ganda po ng alon. Ano? Para pong nangungusap. O, ayan. O, pabalik-balik siya. Pabalik-balik siya. Napakaganda. Wow! So sa inyo po lahat, summer is near approaching at talaga po namang napakainit. Kung tayo po ay mamamasyal, ay mag-ingat pa rin po tayo at syempre ang mga COVID andyan pa rin po. At kung pupunta naman po tayo sa ganito na dagat, ang mga bata po ating pong tingnang mabuti at hawakan. At eto nga po si Daddy Flo, feeling na feeling niya ay may six-pack siya. Inay ko po! Sa inyo po lahat, marami pong salamat at mag-ingat pa rin po tayo. Marami po akong ipapakita sa inyo. Kaya stay tuned. God is good all the time. Peace out!